Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Get, get. Topic. Okay na ako. Here you go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung ligal? 3? Talaga 3 Ligal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question.
Single ka. Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Okay. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation niya. eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako Or ba yun? ireklamo Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? Nicole, ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kanina nung si Broski. Kaya sumasagot ako.
manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. La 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 la. Ay, tapos na pala yung kanta. Mahal, mahal, mahal! Ito na ang oras. Tama ang inyong pagkakarinig para sa ating mga butihin. Ano pa ba? Pagkagwapo, pagkaganda, faithful, marunong makontento na driver. Ay, nako, bibigyan ka na namin ng papremyo. Welcome, welcome sa ating Love Knows No Boundary ng 90.7 Love Radio Manila. Ayoko na patagalin pa. Oo, DJ Kim Chino, sabihin mo na ang pangalan ng lucky winner natin tonight. Wow. O, ito na mahal. Umpisahan na natin. Ang ating lucky winner ay isang Grab driver na may plate number na NHM2913. Ay, isa rin siguro to sa nahuli. Siguro maratonin na naman ang sumakay dito. Anyway, congratulations. Ikaw ang nanalo ng 1,500 pesos. Carl James Salazar! Ewan ko na lang Carl James Salazar, kung hindi mo pa narinig o hindi mo pa na-recognize ang pangalan mo sa haba ng arko ron.
Congratulations, Carl James Salazar. Kung hindi mo pa nakuha o nakuha mo na, congratulations. At sa mga nagtatanong kung paano i-claim yan, napakadali lang, pumunta lang dito sa Love Radio booth. Dito lang po yan sa MBC Building katabi ng Aliw Theater. Sasabihin mo lang sa lobby guard, ikaw ay nanalo. In-announce si Kim Chino ang iyong pangalan. Dali-dali, 1,500 pesos ka na. Diba? Basic na basic. At sa mga nagtatanong kung paano sumali, pupunta lang din kayo dito sa MBC Building. Oo. Tapos, sasabihin mo magpaparehistro para sa Love Knows No Boundary. Kaya ikaw na driver na nakikinig ngayon kay Kim Chino, kung ikaw ay malapit sa Star City dito sa Pasay, ay naku, grab mo na yung opportunity para magparehistro. At aminin nyo, ang dami nagpo-post sa mga groups ng mga driver na talaga nga namang proof na nanalo sila ng Love Knows No Boundary 1,500 pesos. Diba? At sa mga nakatutok sa 90.7 Love Radio Manila po, pwede rin namin kayo mahuli at agad-agad bigyan ng 1,500. Oo. 'Di ba? Wala ka ng dahilan para ilipat ang radyo mo kasi hindi mo alam kung sino sasakay sa yung DJ, 'di ba? Anyway, ang 1,500 pesos na yan ay pasasalamat at pagmamahal ng Love Radio Manila. Kasama mo ang ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Congratulations sa ating winners. At ikaw na nakikinig ngayon, pag-usapan na natin ang buhay relasyon mo. Wow! Kim Chino! Opa. Sa milyong Pilipino, bakit? Bakit sa kaibigan mo pa ikaw nahulog? Hoy, aminin natin, marami tayong kaibigan pero may isang kaibigan talagang nanalo. Nag-stand out to the point na ang feelings mo, ininvest mo na. Huy! Hoy kayo dyan yung mga nasa kumpanya, yung mga laging sinusundo, laging nanghahatid ng mga kaibigan lang daw pero umaasang kaibigan, shout out sa inyo. Wow! Hindi, minsan kasi merong ganun merong mababait tapos nakikita mo talaga yung good side nung tao, kaya ang ending ikaw na marupok, ikaw na single o di kaya kahit taken, nai-inlove ka. Pero ang tanong dyan, hanggang saan ang iyong boundaries? 'Di ba? Hanggang saan ang iyong pagkagusto sa kanya? O di kaya may pag-asa bang i-level up yan? Wow! Haharot nyo? Sige, yan ang ating pag-uusapan. Pero, syempre, papakilala muna ako, mahal. Mahal, napapakinggan mo na ang nag-iisang spicy opa ng DJ. Ano ng DJ? Spicy opa ng 90.7 Love Radio Manila. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Para sa ating programa na kung saan pinag-uusapan natin ang mga relasyon, love life. Ano pa ba yung mga pinag-uusapan natin? Yung mga tips, di ba? Para maging kayo o di kaya para malaman mo na may kabit siya. Akin yan, akin. Oo, tama ang inyong pagkakapihit ng radyo. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakakwentuhan. 6 to 9 p.m. akong bahala sa love advices na yan. Wow! Anyway, mahal DJ Kim Chino, ano bang pag-uusapan natin today or tonight? Ayun na nga, yung about friendship, about friend zone, 'di ba? Minsan kasi hindi mo alam kung hanggang kaibigan ka lang ba o pwedeng i-level up sa kaibigan. Pero para hindi ka umasa, tonight ibibigay ko ang 3 signs na baka hindi talaga hanggang friend zone ka lang. Alamin na natin, di ba? Alamin na natin na kung pwedeng i-level up para hindi sayang ang effort mo at pwede nang ipunta sa altar. Wow! O, ito na mahal. Unang senyales na hanggang kaibigan ka lang kapag yung kaibigan mo ay ginagawa kang love advisor. 'Di ba? Yung
alam mo yung nagkikwento siya about sa crush niya, nagkikwento siya about sa tipo niya, nagkikwento siya sa talagang pinopormahan niya o di kaya nagpaparamdam sa kanya, pero deep inside habang kinikwento niya to, hindi ka grateful eh. 'Di ba? Deep inside may pait, may sakit, 'di ba? Na at di mo ba ako napapansin? Ako yung mabait sa piling mo, sa tabi mo, tapos yung mata mo nasa ibang tao pa. Wow! Di ba yun yung mga bakit sa akin mo sinasabi to? Bakit yung mga romantic side mo or di kaya yung pagkakilig mo ay talaga nga naman sinishare mo pa sa akin? Alam mo ba yung kilig na nararamdaman mo ay kirot sa akin? Di ba? Totoo yan. Kung ginagawa ka ng ganyang love advisor, nang hihingi na ng mga payo kung paano panalunin or manalo sa puso ng ibang tao, ay nako, hanggang friends lang kayo. Wag mo nang hamaking umamin. Minsan kakaamin nyo, nawawala yung friendship eh. Di ba? Ang ending niyan talaga, mahal. It's a clear indication na talaga or it's a clear sign na wala siyang romantic side na nararamdaman sa'yo. And sometimes, or most of the time, ganun talaga ang buhay. Hindi lahat ng tao at hindi lahat ng kaibigan mo ay dapat mong jowain. Diba? Totoo naman. So kung nararamdaman mo yan, na nag-a-advise ka at open na open siya sa'yo, ay nako, hanggang kaibigan ka lang, walang ibigan. Wow! Oh, isa pa lang yan, mahal. Isa pa lang yan. Shoutout natin yung mga nakikinig ngayon. Isa pa lang yan para magkaalaman kung hanggang kaibigan ka lang. Meron pa pong dalawa si Kim Chino, kaya wag mong ililipat ang radyo. Okay. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. Ang gaganda ng mga kanta ko tonight. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano?
Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang... Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Teats! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Buhay suko agad. B, alam mo kapag ka na-meet mo tong kausap ko ngayon, nasa harap ko na siya ngayon. Imaginein mo 42 kilometers, ayan, natakbo ni Maratoni. Pero ito, B, hindi lang basta takbo. Sinamahan niya pa ng bike, plus swimming, at plus running, all at the same day. Ay, grabe naman talaga. Hindi mo kinakaya. Minsan lang napapatanaw ako sa sarili ko, oh my gosh, ano mo kinakain na itong taong to? Apakapayat pa rin niya, oo. Anyway, pakilala na natin siya. We are now live, fresh na fresh mula sa 70.3 Ironman from Davao. Walang iba ang ating content creator slash shy athlete.
/ dati ring flight stewardess. Let us all welcome Ira Lopez! Hello! Hi, DJ Maratoni! And sa ating mga listeners na kabisyo. Kabisyo, ayan. Hello po, thanks for having me. O, diba? Kung alam niyo yung sa TikTok na very popular song, na paano nga ulit yun, Ira? Iba yung, I'm just a simple girl. Yan! O, diba? Yung ba yun? Oo, napaka-classic nun. Diyos ko. Alam mo, ito lang ha, very quick icebreaker natin. Si Ira Lopez pala, noon, gusto niya rin palang maging DJ. Yes, before. Kasi pareho kami ni DJ Maratoni na com-arts. Com-arts. Sumilig din ako sa media, sportscaster. Yan, tinry ko lahat yung before, pero parang walang natupad. Naging guest na lang pala ako. Oh, ito na. Dito ka na, oh. Pero nakakatawa, no? Again, thank you so much for your time. Thank you so much. Miss Ira. And now, let us interview her about, syempre, yung pinaghirapan niya, no? Magmula sa Davao. Na ako po, kasi hindi ko pa alam yung background pagdating sa triathlon. Pero gusto kong malaman, ano ba ang pinagkaiba ng triathlon at marathon? Syempre, ang marathon, full run lang yan na 42 kilometers yung ginagawa natin, DJ Maratoni. Pero, ang triathlon naman is composed of swimming, biking, and running. So, 3 sports in one event. Tapos itong swimming na to, gano'ng kahaba siya? Depends. Kasi may mga sprint triathlon, pero yung ginawa natin na latest race, Ironman 70.3 Davao, 1.9 kilometer swim, 90 kilometer bike, and then 21 kilometer run. Oh, uwian na! May nanalo na! Diba? So medyo mahaba. Kaya sobrang sunog ko ngayon. Correct. Kita mo, ang itim ko talaga. Pero bagay naman sa'yo, Talaga di ba? ba? Yun ang mga gusto natin, di ba? Yung mga babaeng malalakas, hindi puro ganda lang. Ganun ba yan? Sunog na sunog, pero worth it naman. Correct, yan. Yan yung pinakamahalaga. Worth it, lahat ng mga pinagpapaguran. Pero ang gusto kong malaman, after mong makarating sa finish line, ano yung mga nasa huling iniisip mo? Kasi minsan may ganun eh. Di ba yung nasa finish line ka na parang, tutuloy ko pa ba? Ano ba itong pinasok ko? Before kumarit yung finish line? Oo. Ako naman, paano ba? During the race kasi, pag nakikita ko na yung finish line, mas na-excite ako. Parang finally, after nung ilang hours na nag-swim, na nag-bike, and all the months of training, nandito na, ito na yung minamanifest mo to, cross the finish line. So, lagi ako na-excite to see the finish line. Kasi feel ko, lahat ng pagod, training, effort, gising na maaga, kumbaga nagbunga na siya. Kasi yun naman yung goal mo to cross the finish line. Lalo na kung na-achieve mo pa yung PR mo. Yes. Diba kung nakabonus ka pa ng podium finish. Correct, oo. Diba? Speaking of podium finish, first po si Ira Lopez sa kanyang next age naman. category. Yeah. Diba? Thank you, Lord. Sakto. Yeah. Grabe, hindi po madali yun, no? Ang hirap kaya maging sobrang competitive sa sport na ito. Yes, medyo mahirap. So, pinag-uusapan nga namin kanina ni DJ Maratoni kung syempre, di ba nag-run siya? Oo. Sabi ko, nagsimula din ako sa isang sport din before. So, nag-start ako with biking naman. Biking Diyan ako talaga. nag-start. So, marami tayong mga for sure na mga kabisyo na nagbabike to work. Correct, Nakakala nila for fun lang ang bike, pero pag masyadong na-enjoy na, ginagawa na nilang na, Hobby. sport na. Hanggang, Correct. di ba? At saka ngayon maganda ang bike kasi nga mahal na ang gasolina. Gas, correct. O Diba? ano be? Hindi na, kung ayaw nyo tumakbo, magbike na lang kayo. Miss Ira, paano ba? Paano ka nagsimula magbike? Ano yung naging background mo? Ano ba dapat yung bike na ginagamit? Ayan, so ako naman, the reason din bakit ako napasok sa sport na to is because of my dad na talagang biker na 2010 pa lang, ganyan. So, noon pa yan. And meron siya mga extra bike sa house. Diba, extra lang mga MTB na mumurahin lang. So, hanggang sa sinama lang kami. Since 5 sisters kami, 5 girls kami sa bahay. So, close naman kami. Kaya, sumasama kami sa dad namin. Okay. Hanggang sa na-enjoy ko yung cycling and nagtuloy-tuloy na. Pero even before pa naman, nung elementary days ko, lahat ng sports, as in name it, na try ko na. Volleyball, basketball, softball, soccer, lahat try ko na. Pero sa cycling siguro ako mas medyo nag-excel na. Nakikita ko, parang ganda yung time ko. Medyo nanalo ako dito. Kaya nag-stick na rin ako sa So, lagi sport. kang madalas nananalo pagdating sa bike. Yeah, pero sa mga sports ko before na, volleyball, softball, average, lang ako athlete. Yung hindi ko mapapansin, sakto lang. Correct. Iba talaga nabibigay ng fire pag nananalo kayo. Yeah, diba? So, kung nakikita mong may progress, may improvement, mas nagsistick ka sa sport na yun. So, siguro importante rin na makita mo kung ano ba yung gusto mo. Yung mas Passion na-enjoy na mo, sport. yung passion mo. So, yun. Correct. Dahil mas na-enjoy ko siya dahil kasama ko rin yung family ko. Yeah. Nagtuloy-tuloy na. Correct. Diba? And it's not just only you who's running Yeah. or doing a triathlon. It's also your sister, si Yes, Miss Alu. Yeah.
Nag-70.3 din siya sa Davao. Kaya nga, Miss Kita Alu, mo? kung nanonood ka man, sana pala sumama ka. Naku, nasa Hawaii siya ngayon. Hawaii! Back to work. Ay, wow. Sabi nga niya, pwede mo magpahinga muna, wala eh. Pero kailangan mag-work. As in, Correct. after the race, lipat agad. Nice. FA Grabe. naman si Alu. FA siya. FA. Oh, wait lang ha. Nepal. Sige, eto na, kumakanta na si dalawang patinig Sunkiss Lola. Ituloy po natin ang ating daldalan sa ating Facebook, Instagram, TikTok threads. Live na live po kami ngayon. Kaya naman, hold on tight. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Pero galing na. Alam mo, galing mo. Kailangan ganun siya kabilis. Totoo, ayan o. Ay, can you share the page sa Facebook Ayan, page ko? ayan. Opo, pwede. Ayan, hello guys! Naka-live tayo ngayon, o diba? Gusto ko pa mag-usap pa kami. Oh, thank you po. Thank you. Very sanay. Oh, ano ba yan? Nakakahiya. Narinig nyo yon? Sinabi ni Ira Lopez, magaling daw si Mara Tony. Naiiyak ako. Walang iiyak sa pamilyang to. Anyway, hintayin muna natin siya mag-share. Ako rin, mag-share din ako. Pero sa mga nagko-comment po ngayon, maraming salamat sa mga gustong may itanong pa. O si Aki Atake, OMG idol ko yan. Huhu. Maraming salamat po for idolizing Ira Lopez. Marami pa akong gustong mapag-usapan. Dahil pala kinakaibigan ko to. Punta kaya ako sa bahay nito. Oh, diba? Ayan siya. Nandito siya. Share natin siya. Meron pa naman tayo hanggang 5 o'clock. So, pwede pa tayo mag-share. Ayan. Dito ka, Miss Ira, para nakikita ka. Ayan. Ang galing, no? Diba? So, even your own spiel, ikaw? Pa. Ikaw lahat yan? Ako lahat. Ang maganda po kasi dito, may free will ka na to ikaw na what bahala. kind of program ang gusto mo. Ayan, o, diba? So, ikaw nag-isip ito? Sweat. Ano name Sweat? Sweat Talk. Sweat Talk. So, all about sports. All about sports. Para kahit papaano, di ba, habang nakikinig sila, may natututunan din sila, di ba? So, going back to our topic kanina, na ang kanyang first sport is cycling, for sure may mga moment din na feeling mo na mentally drained ka na. May mga ganun. Mentally drained? Meron din. Maybe after a race. Okay. Pagkatapos ng race, parang, di ba, kakamarathon mo lang. Oo, Yung pinag-usapan natin kanina na parang after marathon, parang gusto, kailangan mo ng break. Please, 2 weeks lang na rest ka, mag-beach ka. Kailangan mo lang ng reset. Totoo, diba? Diba? Kailangan mo lang, parang gusto mo lang ma-excite ulit. Correct. Ha? Yun nga. May ganun. Burnout. Diba? Parang gusto mo i-leave. Parang normal naman yun. Parang sa work, minsan diba, pag masyado ka na-stress sa work, kailangan mo ng day off, kumbaga. Parang ganun lang yun sa sports. Correct. So, parang every after a race. Ngayon, kakatapos ng 70.3 Davao, 1 week ako lahat ng errands, papafacial ako kasi ito yung mga hindi ko nagawa nung, diba? Kasi pag tumatakbo pa nagtitraining ka rin, Wala ka na pake. Wala talaga. Talagang focus sa training. So, like kahapon, nagpa-hair color ako. Ngayon ko lang ito nagawa. So, feel ko deserve ko to. Tsaka rest ko na wala akong alarm. Mga ganyan. Correct, diba? correct. So, yung kanina, going back to Miss Alu, na flight stewardess, pa rin siya hanggang ngayon. Until now, yes. Na ikaw, before then, is also a flight Yes. stewardess. Nagpal din ako. Paano nangyari? Nag-stop na ba? So, ang kwento talaga niyan, ang work ko talaga before is, first work ko is Cebu Pacific. Nag-FA ako. Yes. Kami ni Alu. Yes, sabay Then, kayo. nag-Philippine Airlines silang dalawa ng younger sister ko kasi nag-fresh grad tong isa. Nag-PAL din. So, lahat kami nag-FA. So, nag-crew din ako kasi nainggit ako. Siyempre, kung galing ka ng SEBPAC, parang di mo pa rin to wear the flag carrier pa rin ng PAL. So, nainggit ako. Nag-apply ako. Nakuha ko naman yung work. Pero, Ano year yan? 2 years PAL. ago. Na-PAL. Yeah. So, 3 kaming PAL. Okay. Kaso, parang medyo, isa na rin na strict ang PAL. Ayaw niya ng vlog. Medyo strict ang PAL. Ayaw ng vlogger. Tapos, nahirapan din ako pagsabay-sabayin because of my training, social media. Nag-sparkle pa ako kay Jimmy. Parang, Correct. ang dami Content nangyayari. creator. Content creator. Ang dami nangyayari in life. Correct. So, you have to choose. Kaya yun, kailangan ko na mamili. And nakita ko naman, parang kahit paano, I get to earn with social media naman. Right. At the same time, you have your own time to, do anything you want. We love Mag-race ka. So, naisip ko rin, FA pa rin naman yung dalawang sisters ko. So, may free flights pa rin ako. May benefits pa rin. So, makakapag-travel pa rin ako. Kaya, sige, thank you, Lord. At least kung nagkaroon ako ng opportunity to choose. Kasi, binigyan pa rin niya ako ng daming paths, di ba? So, yun. Kaya, nirat go ko na yung flying. Yeah.
So, in fairness, no, malaki rin talaga ang kinikita ang pagiging content creator. Medyo, pwede na. Diba? Napanood ko yung video mo na ano yun, yung Alin? yung sa yacht na kasama mo yung mama mo. Yan, nagkita kami oo. cruise. Yung paano ba yung, magkano ba yung ginastos mo Yeah. dito? Kasi minsan, syempre, parang it's time to, parang oo. balik loob na. Paano term yun? Give back to Give your back, to your give back. parents. Oo. So minsan tinitreat ko na rin ng parents. Nag-cruise kami first time, yung parents ko tsaka si Mark, my boyfriend. So parang nagulat yung nanay ko na, libre lahat to. So wala kasi siya alam about social Oo. media. Sabi ko, in fairness naman, Kaya sa mga nagko-content creator dyan, yung Diba? mga anak nyo, hayaan nyo na. Kikita sila dyan. maraming mga Ways, perks, diba? opportunities din. So yun, That's nice. na-happy rin naman sila sa kahit pa paano sa work na napili natin. Correct. Pero ngayon ba, nagtitraining ka pa for another race? So after the Ironman Davao, kahapon lang, nag-register ako for Ironman Subic. Nakaka-addict! Mabuhay! Palakpakan si Ira Lopez. Panibago na naman siya ngayon. Sabi rin ni Alu, sabi mo rest na. Binudol ko rin kahapon do. Naku, parang sayang naman yung training natin. Andito na eh. So, kahapon nag-Ironman Subic kami. Ano naman yan? June 7, Subic. Yeah, still have time Yeah. to train. Diba? Leading to World Champs sa Nice, France. Naka-earn tayo ng World Championship slot. Yeah. Oh my gosh, For Nice. nakakatuwa. So parang 20 Filipinos ang pupunta sa Nice, France for the World Champs sa Nice, France. Oh, nice. Yeah, from Davao lahat yan. From the Davao race. Sabi ko sa inyo guys once na you get to start the Nakaka-addict. sport that you love, nakaka-addict talaga siya. Nakaka-addict, no? Kahit yung after mo mag-marathon o after 2 days, ano kayang Rest ka muna ng 1 week. Tapos, Correct. ano kayong next fun run? Diba? It's something that you look forward to. Yeah. din. And siguro pag partner ng lifestyle mo, hinahanap mo na rin talaga. Correct. Diba? And okay, din dami kasing benefits din ng ginagawa natin. Totoo, correct. Diba ang exercise? At saka Diba? itong marathon na pangalan, hindi ko siya makukuha kung hindi ako tumatakbo. Yes, kasi Diba? marathoner pala si DJ Maratoni ah. Ang galing, ang witty ng name mo. Correct. Thank you po sa kila Rocky Terra, sa mga boss ko na nagbigay ng Sila- pangalan sila? ko. Wow. Sila nag-isip. Ang galing. Maratoni, o diba? Pero to going back to triathlon, kasi wala akong alam sa ganitong klase ng sport. How do you start with it? What's the basic things that we need to learn? Siyempre siguro if from zero ka, siguro you start with one sport. Siguro like ikaw, easiest siguro run. Kasi pair of shoes lang naman kailangan mo dyan. Pero as for me nga, nag-start ako sa bike. Okay, may bike Hanggang na kasi. nag-bike na ako because of my dad. And then, may mga friends na kami na, mag-run ka na rin para duathlon na. Ganun naman, ganun lang. Yeah. Hanggang sa naging duathlon na, nag-race ako ng duathlon. And then, during that race, may swim coach na nakakita sa akin na, hi Ira, parang, is it okay? I'm willing to coach you for swim. Para maging triathlon na. So parang ganun lang, paad lang ng paad Hindi ka siguro. marunong mag-swimming. Wala! Hindi talaga. Wala akong no idea talaga. So talagang kahit from zero, once inaral mo naman, kaya naman, diba? Aaralin lang talaga. Yeah. It takes time. Mali mo next week si DJ Maratoni, biker na yan, diba? Yun nga mamaya off-air, tatanong ko siya anong magandang bike. And also sa mga gusto mag-triathlon, hindi naman importante na dapat mahal agad ng bike. Okay. Nag-start din ako sa MTB, mga 15,000. Ako, syempre pag wala kang idea sa mga bikes, bibili ka mura lang, di ba? Tsaka parang testing pa lang naman eh. Sayang naman kung bumili ka agad ng 300,000 worth of bike. Correct. Tapos bibenta mo lang kasi hindi ka nag-enjoy. So dapat you test yourself muna rin. Correct. Test Diba? yourself, pero na-search ko yung bike niya kung magkano. 900? Yung bike mong purple. May big discount naman tayo kay Trek. Thank you, shout out to Trek. Hi, Trek! Trek ba? Baka Trek? naman. Trek, baka naman. Trek, ako na bahala sa'yo. Shout out kita lagi. So yun, so isa rin syempre mag-invest kayo sa magandang bike, especially for triathlon. Tri-bike na yan. So iba kasi yung tri-bike, di ba? Aero na yan. So medyo pricey siya talaga. Oh, okay. Yeah, So magkano nag-range pag ganun? May ganun, may 500K, may 700, may 1 million May bike 1 million pa. na. Okay. Diba? May mga 1 million bike, pero parang Vios na, no? Grabe. Kung mamimili ka. Parang kotse na, no? Kung mamimili ka ba bike o kotse? Ay, bike or kotse? Bike na lang. Bike na lang. Hindi kasi ako mahilig sa car eh. Correct, Kaya ang correct. car ko, simple lang. Oo. Diba? 5 years to pay ko pa nga yung car ko. Parang nakita ko yung car na yon, yung color, fuchsia ba yun? White lang. White. Ay, iba pala yung na-interview. Simple car lang ako. Di ba lang? So, kanya-kanyang hilig. May mga mahilig sa bag. Oo, bag. Mahilig sa shoes. Correct, mahilig sa watch.
So ako wala akong hilig sa mga ganyan. Okay na ako sa bike. Bike ka. Di ba? Nice. Ikaw ba, Ako DJ ngayon, Tony? shoes. Shoes ka. Running shoes. Running shoes. Ah, Correct. yun. See? Diba? Diba? Kanya-kanya po tayong trip. Dalawa lang paa niya, pero ilan ang pair of shoes ba? Kaya Ang nga. dami, di ba? Ha? Ganun lang yun. Oo, See? correct. O, ayun. So, start with the basics lang, no? Hindi naman kailangan ng mamahaling bike Yeah. agad. I-test mo muna. Diba? Test mo muna. Ayan, o, sa mga nagko-comment. Ang dami Di ka nating na- viewers. Kaya Ayan, nga eh. Ayan, shoutout natin si Aki Atake. Hello. Magandang hapon, Ayan. DJ Martuni. Sabi ni Ryan Castro. Hello po. Ayan, si Brian Pakatang. I love Nag-shoutout. you, Ira. Oh. Shoutout sa ating mga kabisyo. Ayan. Sino pa? Ha? Maglilib ka ba daw? Maglilib ako eh. Sige lang days ba yan? Pero ano ha, may Kinuha ganun na talaga ng akong moment na nag-leave ako after marathon. Kasi pagod talaga. eh. Hindi talaga, hindi. 2 days ka lang? Wow. Bilis lang yun ah. Sa akin, kailangan ko ng 1 week. Diba? 1 week din na pahinga. Bilis lang 2 days mo ah. In fairness Ha? Bilis mo. Narinig ako ng boss ko ngayon. Lagot ka ba? Oo, sabihin niya, bakit? Tatabo ko na ng isang araw, ba't 2 days ka pa mag-leave? Kasi nga po, mahirap nang maglakad after. Diba? Hindi, totoo yan. Diba, lalo sa marathon. Actually, after my Okay, Ironman. mas mahirap maglakad after marathon kaysa triathlon? Ito nga, yung Ironman Davao ko, yung after the race, kinumpare ko ulit na. Okay. Ba't parang mas nahirapan ako ng marathon. Yung New York. Mas hindi talaga ako maka-walk the next day. Kaya kinumpare ko, ano bang mas mahirap? Ironman 70.3 triathlon or marathon? Parang mas nahirapan ako sa marathon, hindi ko alam why. Oh, really? Siguro, iba rin kasi yung endurance for the full buong run. Grabe, haba doon. Dapat pala try ko yung triathlon. Diba? Ewan ko siguro dahil din, for me, recovery ko ang bike. Dahil favorite ko yun. yung Kaya bike, parang medyo rest ko yun. Kaya mas nahirapan ako sa marathon. Ewan. Grabe, kanya-kanya talaga rin, no? Shoutout ko na rin pala yung kasama nating friend dito, Joy Ay, Intal. Miss Joy, halika, From magpakita Pampanga. ka. Shoutout. Oh, diba? Hindi pa rin, hindi nagpapakita yung naka-Prada na shade. Sayang Prada. Sorry. Ayan, shoutout. Nakikita ba siya? Ayan. Ayan. From ano yan, Kapampangan din yan. So, Miss Joy, mag-shoutout ka dyan. Pwede yan. Libre yan. shoutout sa mga, ano lugar natin sa Pampanga? San Ito din Simon. ang San Simon. Ayan, Alam mo taga ba, San Simon. alam mo ba nag-beat kami ni Joy because of triathlon din? Really? Super beginner lang siya sa triathlon. Diba? Sino nauna? Nauna mo? Binudol mo siya? Nakita ko lang sa Clark. Doon na kami naging friends. Okay. Parang nakabike ko lang once. Tapos naging friends na kami. O, diba? Puro ka ng Hi, Miss Joy. O, diba? Yeah. Ganyan ang mga magandang ibudol o yung mga magandang kaibiganin. Yung binubudol ka sa magandang bisyo. Yeah. Diba? Okay naman budol basta about sports, Correct, health, oo. lifestyle, diba? Diba? Ngayon ba, ano pa mga pinagkakaabalan ni Miss Ira? Meron pa ba bukod sa pag-content and training for triathlon? Ito after ng 70.3 ko, parang rest kasi birthday ako next month. Happy birthday to So you! we're going to Hawaii. Doon tayo mag-birthday. Oh, nice. Hawaii. Kakasal na ba si Miss Ira? Naku, wala pa. Naku, Wala ipon pa. muna. Correct. Ipon muna. Bata pa. Oo nga, bata. Bata pa, di ba? Totoo. Parang pinawisan ako doon. Diba, diba? guys? At saka parang mas na-enjoy ko po yung sports. So gusto ko na gawin lahat ng goals ko in life. Kasi iba rin kasi pag, di ba, pag pumasok ka na sa, Yeah, it's another season of life. yes, and syempre iba na yung priorities mo nun. So maganda tapos ka na lahat kung gusto mo mag-travel. Di ba, gawin mo na lahat ng Enjoy gusto mo na mo. lahat. Enjoy mo na para after that, no regrets. Diba? Right. That's Diba? right, no? Kaya sa mga nagmamadali dyan, kung ano man yung mga gusto nyong planuhin, wag muna, enjoy nyo muna yung pagiging bata, pagiging Correct. fresh, youthful, hanggat malakas pa ang katawan. Tama. And even those people na medyo may edad na, di ba, Miss Ira, correct me if I'm wrong, pero may mga age then na 50 years, 60 years na sumasali sa triathlon. Yes. And how do they do it? Okay naman. Galing, di ba? pa rin. Actually, si Mamita, yun ang name niya sa triathlon. Super sikat, idol talaga. Pero even before pa kasi, nagka-triathlon na. So talagang dinala niya yung sport hanggang pagtanda. And idol siya lahat ng mga triathletes kasi, ano bang age hindi Mamita ngayon? 60s? 60s. Pero ang time niya, naku, medyo malapit lang sa akin. See? Oh my gosh. Yun ang idol. Nagpo-full Ironman pa. Guys, yung mga walang idea sa full Ironman yan, naman. yan. Times 2 nang ginawa namin sa Davao. So So times 2, 3.8 swim,
180-kilometer bike and then 42-kilometer run in one day. One day. In one day. Imagine mo yung marathon lang natin alone. Iba Kaya na yun. nga. So, Gosh. diba? Pero yun ang goal natin. Correct. Kaya yan. Yeah, kaya, maybe in 2 kaya. years, no? Let's do that after 2 years. It's amazing how this kind of people like Miss Ira is disciplined. Sobra sa ginagawa, no? Grabe yung disiplina. Kahit gusto mong pumarty ng gabi, Yun lang. wala kang choice kundi matulog ng maaga kasi Yeah. may train ka Actually, kinabukasan. Actually, yan ang siguro ang talagang key sa siguro sa hindi lang naman sa sports, sa kahit anong dreams mo in life. Basta discipline ka na lang. Yeah. Kasi before, na-compare ko din yung life ko before nung medyo for fun lang ako sa triathlon. Okay. Sumisigit pa rin ako ng margarita sa Dr. White. Okay, diba, okay. With sisters. Oo. Pero nung medyo isipan ko na gawing seryoso ng triathlon, mag-focus na. Gusto ko lang PR. Yung medyo May time ka na gusto ko na ng binibit. improvement. Naku, talagang let go mo na lahat talaga ng Okay. 1 a.m. ka na umuuwi. Like, yung mga party nights mo. Yeah. So, syempre, pag puyat ka, hindi ka naman nakakapag-training. Ha? Bawal mag-alcohol. Yes. Wala. Kaya, this week lang, nakapag-margarita after 4 months. Nakapag-margarita siya! So, and margarita addict ako Correct. Favorite kong margarita. Okay. Favorite, as in, I can't say no sa margarita. Margarita. So, 2 days ago, ko may margarita. Sobrang happy ko na. Oh, nice. Diba? Parang yung mga nagda-diet lang yun, yung mga 3 months walang sweets. Tapos meron na silang sneakers, happy na sila. Correct. Parang, Yung mga thank you, nagpa-bodybuilding. Lord. Yan. Correct, Or may donut lang sa harap mo. Thank Sobrang you, saya Lord. na. Parang ganon. May diet ka ba? Wala. Anything, no? Wala Kasi sa triathlon, kailangan namin ng carbs. Correct. Kahit As in, kahit sa marathon. Carbs is the Days answer. before, kailangan mo ng mag-carbo load. Correct. So, ang lakas ko Walang kumain. Super lakas ko kumain. Pero bakit flat ang chan mo? Yan ang hindi ko ma-achieve. Ah, ganun ba yun? Oo. Alam mo, nakikita ko yung mga video niya, guys. Sabi ko, sports bra siya. Ang ganda kasi ng hulma ng katawan niya. Pag naka-sports bra siya. Pero walang Tapos diet. naka-leggings. Tapos yung leggings niya, di ba, sabi in fairness dito, yung belt niya, nandun nakalagay sa ilalim ng Sabi ko, paano kaya niya nagagawa? Ang lit ng chan nito. Paano yun? Crunches? Or sadyang wala talaga? Maybe sa Jeans jeans. talaga. Kasi lahat ng sisters namin, payat eh. Even our mom. Medyo slim din ng mommy eh. Pero wala akong diet. Wala talaga. Kasi feeling ko naman, grabe na yung binibigay kong effort and hard work sa training. Pagod na ako. Tapos sa food din. Oo, Di ba? nilimitahan mo pa So yung parang yun na sarili rin yung mo. reward ko. And binaburn ko naman. Yeah. Diba? Every day. Almost every day. Every day ang Kasi running. ang lakas ko mag-rice. I love rice, no? Really? Saan na ako for dinner later eh. Nag-reserve ako ng dinner. Diba may reservation tayo? Nag-reservation. Hindi lumalaki ang face mo rin. Hindi ko ba? Thank you to Doc Jewel for my Jotox Yeah. siguro. We love Jotox! Mabuhay ang Jotox! Yeah! Jotox siguro. Diba? Correct. Yan Nakaka-relax ito ang din favorite kasi. ko, Jotox. Kasi majo ako eh. Oh, correct. So, Ako rin. natry mo na mag-Jotox? Oo. Jotox Kasi is square life, din yung guys. face ko. Square yung face ko ba? Yeah, diba? Usapan Jotox na. Diba? Minsan, Correct. ay ako ba naman, DJ Marton, yung unang lumalaki sa akin, face. Oo, pag namamanas. Pag kain ka na kain. Oo. So, Jotox is the key. Tsaka RF. Hindi, Jotox lang. Jotox lang. Inject Totoo. lang. Tsaka walang masama doon, no? Ang sarap-sarap kaya alam mo ngayon nga, beauty is the new currency. Ganun ba yan? Kumbaga, di ba kasi out of all the people ngayon, kailangan parang pag content creator ka, medyo may, ano mo, parang puhunan na ang... puhunan na, di ba? Naniniwala ka Actually. ba sa ganun? At saka iba rin kasi, iba pa rin mabuboost yung confidence mo kapag Correct. alam mong you're at your best, di ba? Yeah. You're pretty. Kaya, kung may pang Jotox, why not? No. O, di ba? Ayan, maraming salamat, Miss Ira. Alam mo, ang dami na natin na pagkwento. Yeah, parang bitin pa nga tayo Bitin pa yung, meron pa ako 7 minutes actually. O, sino pang mga gusto magtanong dyan? Tanongin nyo na lahat. Shoutout mo na lahat sila. Okay. Nandun, mas nakikita siya, Miss Ira, sa phone mo. Ano, Sa Francis? phone. Oo. Ngayon Sige kasi nga. siya. Ayan, magandang hapon po, Marathon ni Miss Ira. Sabi ni Evie Gail Cruz. Hello, Sis Ivy! Hello. Ayan, si Yo Bib. Shout out daw. Ayan oh. Ang dami pala, nakakatuwa naman. Correct. Alam mo, first time ko mag-guest sa radio. Hala, nahihiya ako magtatanong. First time ko. Okay. Kasi lagi ako may, first time. Oh, Nakakatuwa. thank you so much, Miss Ira. At saka going here talagang,
'Di ba? Hindi ako nag-Spotify going here. Talagang nilagay ko sa radio para lang naka 90.7 Love Radio agad kami. No? Boss, pa yung pambayad dito. Sobra na to, kamo. Diba? Sobra pagpo-promote niya na. First time, hindi ako nag-Spotify, hindi ako nag-connect sa car ko. Sabi ko, ipapaki-play ang 90.7 Love Radio. Sir Ivan, paying pera. Paano naman, pa-TF ka naman dyan. Pero again, we are so thankful for Miss Ira. Thank you so much, guys. Minessage ko lang talaga siya, Miss Ira. Dapat may mag-grant tayo soon. Saan ka ba nag-training? Dito sa CCP. Pero minsan nakikita rin kita sa Ayala. Yeah. Nahihiyan ako mag-up. Alam mo naman, syempre. Ayan, for sure, sa mga kabisyo natin, maraming mga runners dyan. So, saan ba sila dapat mag-run kung Manila area sila? Ako kasi Ayala ako lagi. Ayala. Kasi it's car-free every Sunday. Car-free every Sunday. So, talagang if gusto mong mag-start mag-running na safe, and mas nakaka-inspire kasi ang dami yung runners doon. Parang lagi may fun run every Sunday. So, puntahan nyo talaga yung Ayala Car-Free Sunday. So, ano pa ba? MOA, yes. Kung dito CCP, area mo. Yeah. Dito rin, paikot-ikot. Yeah. Pwede. BGC. So, ano pa ba? Do you think you could recommend BGC? BGC, siguro sa 38th Street. Kasi yun ang street na walang stoplight. My gosh, Nako. the stoplight is stopping Yes, us. alam mo kung big deal sa yung Strava mo, huwag ka mag-BGC kasi stop Oh ka my ng God, stop. So, oo. di ba, sira yung Tsaka hindi na GPS. masyadong maayos ang pacing kapag nasa BGC. So yun lang, kaya talagang every Sunday nag-aayala kami. So ano pa ba, bigyan natin ng tips bago tayo mag-end. Sa Oo, mga, yun, go. Ano sa pa? cycling naman, yung mga bikers natin dyan, maybe if gusto mong umahon, Antipolo, tak-tak, if nakikita mo, ang daming mga bikers doon. Ano ba, pag flat, MOA, pag flat, ikot-ikot lang. Pero siguro kung training na mahabaan, the best part sa akin ng Clark Clark, no? Parang worth the trip Yeah. Ganda ng Clark, Ibang, promise. di ba Hindi nung ka ko nag-marathon? sponsored. Ang ganda ng Clark. Ibang Clark. Wala, ang ganda ng Clark. So, dyan naman kami proud kasi dyan kami nag-start. Siyempre, taga-north kami really? Tarlac po ako. So, talagang 40 minutes away lang ang Clark sa amin. So, talagang dinadrive namin. Dala kami ng bike. Okay. Tapos, dami mo kasabay din doon. Dami mo kasabay umikot doon. Kaya mo nga mag 100 kilometer bike doon Ganda, diba? ganda ng lugar ng Clark. Ibang Clark. So, yun. Ano pa ba? Swimming. Tips sa swimming. Swimming. Alam mo bang yan ang weakness ko? Swimming. Sa triathlon, dyan ako lagi lagi akong naiiwan sa swim. Lagi. Kaya Bakit? bike and run ako mahabol. Okay. Ewan, bakit kaya, no? Ayoko talaga nag-swim. Pero syempre, it's part of the sport. Kailangan mo siyang mahalin and tanggapin. So, Sa ano mahirap sa swimming? Paghinga or so gano'n? maybe the right techniques and siguro kailangan mo lang ng good coach. Kaya naghanap ako ng one-on-one coach kayo na, yung pwede mo For isama swimming. kahit saan. Correct, For correct. swimming. It's a So, good if thing. may kabisyo tayo na, coach dyan sa Swimming. At Oy! Ron Lopez on Instagram, message nyo lang po ako. Ayan, saktong-sakto, pwede po, yan, sa mga naghahanap ng gustong turuan. Yes, Timberland, ayan. Sikat na sikat sa mga cyclists ang Timberland kasi super ahon Timberland, saan yan? Saan bang Timberland? East daw. Timberland. Ano pa ba? Vermosa. Vermosa. Ayan, marami. Takbo na, sabi ni Ivy. Ang init kahit 6 a.m. pa lang, paano ba tatakbo na ito? Ito mag-treadmill ka. Totoo. Hindi, pero sunblock ka. Sunscreen ka. Ako naman di ko kaya nang walang sunblock. Hindi, parang it's also a must. Yes. Na dapat lagi kang may sunblock. Hindi rin dahil sa ayaw mong umitim pero for your skin din. Yeah. Kasi skin cancer. Lalo na summer ngayon. Ang nilalang init ngayon. Correct. So, ayan. San Sunblock Mateo is Rizal a ang must. Timberland. Shout out to Gigaran Community. Hello. Hi, Bisdak. Hello. Diba? Ang So, daming yan. nanonood. Sana tingin nyo ba? Dami tayo na-share for today. Ayan 300 siya kanina. Ayan. May-echo po yung live. Bakit ma-echo? Ma-echo? Hi, Chelsea Alere. Diba? Nakakatuwa. So, yeah. Ang dami nating na-share. So, sana din may mga kabisyo tayo na, ma-inspire mag-bike or Correct. mag-swim, mag-run kung wala pa silang sport. Pero yun yung ma-recommend ko. If wala kang sport, you try running kasi yun ang easiest and most Running. convenient. Correct. Diba? Yan. Yeah. O, di ba ha? Hindi lang ako nang bubudol dito. May kasama. Dadamihan ko pa yung mga kasama kong binubudol kayong lahat. Correct. Pero again, it's not just for us kasi, no? It's something na worth investing for. Yes. Habang tumatanda kayo, tumatagal. Health, yeah. Di ba? Kahit Correct, pa paano bike. start them young. Ayan, ang dami nag-hello sa atin. Hi, Danica. Diba? Jesse Lex. Hello, it's me, Joy. Hi. Hello! Goal ko muna maging FE like you before, Miss Ira. Oh, nice. Apply ka lang. Daming airline ngayon. Naalala mo pa yung the way you, say sa airplane?
Yung mga ano. Mga announcements. Oo, ganyan. announcement. Sample ng konti. Nag-announce ba ako? Pwede bang sample, konti? Hindi ako nag-announce. Never ka nag-announce. Follow niyo na ako sa IG. Yeah! Dapat may pabitin eh. Dapat may pabitin. Where can we follow you? Sa mga gusto po mag-follow, you can follow me on Instagram, Facebook, and YouTube at Ira Lopez or at Rang Lopez. Rang Lopez. Yes. Rang is your real name? No, nickname lang. Ah, Ganyan Rang lang ang din. nickname. Binigay lang din ng friends. Nice. Rang. Hindi ko nga ano why. Diba? Butuan City of Mindanao. Mabuti tayo doon. Hi, Alexander. Ang dami nating mga Ang dami dito sa listeners. Facebook, ang dami rin eh. Ayan, Sis Joyce Garcia pa shout out, Miss Ira. Ang ganda ng boses ni Idol Ira, sabi ni Chuck Chucks. Wow. Luis Borge Chinchilla from Oslo, Norway. Sample doon ng disposal. Siguro sinasabi yung trash disposal. Yung ba yun? Grabe Ninang ka naman, JC? Ninang JC. Kasi di ba nako, ginawa ko yun sa noon, nung nag-FA ako. Trash disposals, anything to throw. Okay. Rubbish. Oo. Hindi ka pala pwedeng umatitude doon, no? I love you, sabi niya. See? Akala mo, hindi kita trash. Di ba? No. Papatapon po. Ang galing, no? Gana. Kakatuwa si Miss Ira, very ano siya. Very, tawag dito? Puro, ang tawag dito, very... Alam mo yung... Game. Yun nga, alam mo yung pinapa-announce sa akin, yung maayos, tapos basura yung pinalo. Maayos yung pinapa-announce ko sa'yo, but disposal. Ayusin mo yan ng Joyce. Nakakatawa. Oo, very kalog din siya. Hi, Charlie M. Thank you. Congrats daw. Thank you. So yeah, tapos na yung week of rest natin from Ironman Davao. Back to training na naman tayo next week. Pero Holy Week na. Saan ka ba for Holy Week? Holy Week, Laguna lang. Have you ever been to Laguna? Last question, Laguna. Laguna, nagbike na ako dyan. Sa Kaliraya. Kaliraya bang Laguna? Yeah, malapit doon. Nagbike ako dyan. Nice. Nuvali, yes. Nuvali, yun. Tagalog. Ikaw po, saan kayo? Sa Holy Week? Holy Week, parang uwi muna tayo sa hometown natin sa Tarlac. Oh, nice. Ano muna, banding muna with the family. Correct. Saan ka doon sa Laguna? Los Baños, Laguna po ako. Okay, nabitin kami, pero thank you so much for today. Yes! Ayan, maraming salamat po. Ang dami na namin napag-usapan. This is one of the most super daming topics na napag-usapan namin ni Miss Ira. Pero again, maraming salamat, Thank you so much. Miss Ira, for your time. Next time, run naman. Yes, at hopefully makita nyo kaming magkasama sa isang event or Yes. running sa Ayala. Correct. Yan, di ba? So, again, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. And again, once again, congratulations to Miss Thank Ira and to your sister, Miss Alu, Yes. for finishing the Ironman 70.3 sa Davao. Correct. Again, maraming salamat po to all kabisyos. This has been ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Daldalerang atleta DJ Maratoni together with Ira Lopez. Yes. Thank you. Bye! Nakakatawa, may mga comments talaga. Diba? Metro's #1 Love Radio. Basic!
Yes, mga mahal, ako'y nagbabalik. Nagbabalik na po ang kimchino nyo. Oo, di ba nga sabi ko sa inyo, ako'y magbabalik. Ako'y hanggang 9 p.m. pa at wala ka ng choice at wag mong ililipat ang radyo. Tama ang inyong pagkakarinig. Welcome back sa ating programang Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At di ba nga sabi ko sa inyo, ang pinag-uusapan natin ay all about friendship. Na minsan hindi natin pinapangarap, no? Hindi natin talaga goal, di ba? Minsan may mga kaibigan tayo na talaga nga naman gusto mong i-step up, gusto mong i-level up, to the point na magkaibigan kayo. Wow! Yan ang problema sa inyo eh. Pinakitaan lang kayo ng human basic, oh. Di ba? Yung mga basic human decency. Naging mabait lang sa inyo pero ang ending na full ka. Shoutout natin yung mga may kaibigan dyan pero ang tingin nila sa kaibigan nila ay kaibigan na. Nako, dapat minsan alam natin yung borderline eh. Dapat alam mo talaga yung pagkakataon or yung mga indikasyon na hanggang friends lang kayo para hindi mo na palalimin pa yung feelings mo. Diba? Kaya tonight, sabi ko nga kanina, ang topic natin ay ang mga senyales na baka friend zone ka lang talaga. 'Di ba? Na ang bait-bait sa iyo ng tao pero at the end of the day hindi kanya nakikita bilang jowa. Ang daming ganyan. Ang daming may tropa, ang daming nasa circle of friends tapos isa lang pala ang my feelings. 'Di ba? O, ito na, sabi ko kanina, mahal. Unang senyales na hanggang kaibigan ka lang kapag ginagawa kanyang love advisor. Oh, ito na yung tinatanong ka na niya kung paano pumorma, tinatanong ka na kung paano yung approach dito kasi may crush ako o di kaya nag-o-open up na siya ng mga romantic or kilig moments, 'di ba? Minsan kinikilig siya, 'di ba? Nakikita mong ngumingiti siya, nakikita mong kinikilig siya pero hindi ikaw yung dahilan. Na pwedeng kilig yung nararamdaman niya pero ikaw na nakikinig at tumitingin sa kanya, hapdi ang nararamdaman. Wow! Tapos tatanungin ka pa, ano dapat kong gawin? Kasi crush ko si Kimchino. Tapos alam mo yun, yung salpak or hampas na sa pagmumukha mo na hindi ka niya gusto. Yun na yun, friend zone ka dyan. Hanggang kaibigan ka lang dyan, dapat alam mo na yan, dapat nararamdaman mo na. Di ba? O, ito pangalawa, mahal. Senyales na ikaw ay kaibigan lang kapag purely, no, platonic yung trato sa'yo. Ano ibig sabihin nun? At the end of the day, kapag binigyan ka na ng tawag, binigyan ka na ng call sign, alam nyo yung call sign ng mga magtotropa, pwedeng bro, yan, pwede yan, pwedeng sis, sister, di ba? Younger sister mo, ganun yung trato sa'yo, di ba? Na para bang inaalagaan ka kasi nga, sister ang tawag sa'yo o di kaya kapatid. Ano pa? Bestie! Di ba? Kapag tinawag ka ng, uy, best friend, BFF, ay nako, yan na yung indikasyon na talaga nga naman platonic. Wala nang step up, wala nang level up, hindi kayo maghahalikan. Doon na tayo sa totoo. Kailangan mo marinig yung mga harsh truth, di ba? Hindi kayo magyayakapan, hindi ka niya liligawan, hindi ka niya sasagutin at never ever kayo magde-date romantically. Kasi nga, platonic ang relationship nyo hanggang dun ka lang. Oh, kailangan mo marinig to, mahal. Kailangan nyo marinig. Shoutout natin yung mga may tropa, yung magtotropa, may kaibigan na kung saan ang lalim na ng feelings niya, ang ending, isang side lang ang nagmamahal. Di ba? Shoutout. Alam nyo na, dalawa na yan, ha? Dalawang senyales na yan na hanggang kaibigan ka lang. Utang na loob kapag na-check mo na yung dalawa, wag nang ipilit pa. Diba? Huwag niyo napilit. Huwag niyo napilit kasi nasasayang yung friendship. Kaya nakakat yung ties nakakat yung relationship kahit magkaibigan kayo kasi umaamin kayo sa taong kaibigan lang pala kayo. Anyway, dalawa pa lang yan. Meron pa ako isang baon dito, mahal. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Nitong umaga lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga matang, hayop kong tumingin. Nitong umaga lang, pagkalaming-galing ng iyong sumpang walang. Hi mahal, good evening, maayong gabi sa inyong tanan. Shout out sa mga nanonood ngayon, nakikinig sa radyo na merong kaibigan at umaasang mahalin sila ng kaibigan nila. Shout out sa inyo. Kayo ang dahilan kung bakit nawawala yung friendship, nawawala yung tropa, nababawasan yung circle of friends. Kasi nafu-full kayo sa katropa nyo. May mga taong dapat kinakaibigan lang, hanggang kaibigan lang, kaya ikaw, huwag kang marupok. Huwag nyo na. Yeah. Shout out. Tapos play nyo na rin yung music na Oh No, Friend Zone. Masaya kasi maging marupok. Uy, hindi masaya maging marupok Siguro masaya maging marupok sa umpisa, 'di ba? Pero kapag tumagal na, naku, sinasabi ko sa inyo, parang bangs lang 'yan ng mga tao ngayon, one-sided. Ikaw lang may gusto, ikaw lang mag-e-effort, ikaw lang gagastos, ikaw lang magmamahal. Di ba? Totoo naman. Aray, ang sakit mo naman magsalita. Mahal, kapag nasasaktan kayo, minsan katotohanan yun. Di ba? Minsan yung katotohanan, ang mananakit sa'yo, ang magtuturo sa'yo ng mga aral, di ba? Medyo may kirot. Sorry na. Hi, Ana Lorraine. Shoutout natin. Blah, blah, blah. Daming sinasabi. Boy P! Boy P, lumabas yung result ng survey. Panalo tayo! Ano na? Hindi yung time slot. Wow! May nakikinig pala dito! Si Boy P yan, hindi yan Boy D. Anyway, wala lang. May nakikinig pala dito sa tao! Mahal! Wala lang, happy lang si Kim Chino. Nasa biyahe ako, ipapinakasal ko Eh kasi, walang yaka. Wala. Masarap talaga kapag, oo, di ba? Masarap yung DJ sa 6 to 9 p.m. Masarap kakwentuhan, di ba? Ito si Boy Pindo to na iniwan na tayo. Ano, balik ka na. Balik ka na, huy. Balik. Dito ka na lang. Oy. Oy. Nag-number one ko, wala ako dito. Kasama ka ron. Lahat yun, collective effort. Boy, pingat. Bye, brother. Pinakamasarap pakinggan. Diba, totoo naman. Uy, i-shoutout muna natin yung mga nakikinig sa ano. Ganyan ko kayo kay love, kahit parami akong gagawin. Naku, makikipagkulitan ako sa inyo. Hanggang ano oras ka? Konti pa. Sabihan ko na lang si Boy D kapag sibat na ako. Na-miss ko na yan. Ano to, may nagtatanong, miss ko na siya, paano ba kalimutan? Sabi ni Adi. Ang dami nagtatanong, no, paano kalimutan yung tao? Parang hindi mo naman makakalimutan. Kunwari, ex mo, di ba? Kunwari, minahal mo. Kunwari, first love mo. Boyfriend, girlfriend mo dati. Hindi mo makakalimutan yun. Never ever makakalimutan. Not unless magka-amnesia ka. Pero yung talagang after breakup nyo, tapos meron kang jowa, hindi mo makakalimutan yung tao. Siguro mas more on matututo ka. Never ever ka makakalimot sa ex mo kahit sinaktan ka niyan. Mas dun sa side na natututo ka. Matututo kang wala siya, matututo kang mahalin yung sarili mo, at matututo kang mag-move on kahit wala siya. Doon tayo sa matututo kaysa kalimutan. Kasi kailangan mo munang umpog yung ulo mo, kailangan mo munang magkaroon ng amnesia bago mo makalimutan yung tao kahit walang iya. Di ba? Totoo naman.
Di ba? Usually tinatanong lagi yan, paano makalimot sa ex? Paano ko siya makakalimutan? Namimiss ko na siya. Hindi. Kailangan mong pagdaanan yung mga yung mga negative emotions. Kailangan mong kailangan mong magalit, kailangan mong masaktan, kailangan mong umiyak, kailangan mong sumigaw. 'Di ba? Kung yun yung makakapagpagaang ng pakiramdam mo. Gawin mo yung mga yun. And eventually, hindi mo siya makakalimutan pero matututunan mong wala siya sa buhay mo. Matututunan mong mabuhay nang wala siya sa buhay mo. Ganun lang yun. 'Di ba? Totoo yan, hindi ka makakalimot. Kaya nga kapag lagi sinasabi yan, "Uy, kailangan ko na, wala na, okay na, nakalimutan ko na siya." Mukha mo, hindi totoo yun. Kung nakalimutan mo yun, hindi mo kikwento sa tropa mo kung paano kanya winalangya. Di ba? Totoo naman, kapag kwentuhang lasing, usually magkikwentuhan kayo, ang papangit ng mga sinasabi mo, tatanungin ka, ano ba nangyari, ba't kayo naghiwalay? Sasabi mo, nakalimutan mo siya. Hindi! Ididetalye mo pa. Oo, step by step kung paano kanya niloko, paano kanya sinayang, paano kanya winalangya, at paano siya nagkaroon ng iba. So, hindi mo makakalimutan ng tao. Diba? Matututo ka lang na kaya mo na palang mag-isa, matututo kang tumayo sa sarili mong paa, matututo kang lumandi ulit. Ganon. Diba? Minsan nga, totoo yung sinabi ni Louie, minsan nakakasawa na rin bilang tropa na makinig sa mga kwento ng mga tropa nilang broken hearted. Kasi totoo yun. Basta ako magpapaloko lang ako kay Kim Chino. Una sa lahat, si Kim Chino hindi man loloko. Sabi ko nga ako yung pinaka-green flag na DJ sa Pilipinas. Oh, di ba? Totoo naman, Kim Chino. Oh. Ano na naman ang haba-haba ng note mo, Boy D. Kilala ka namin, Kim Chino. Super green flag mo nga. Oh, sabi ni Boy D na yun ha. Katrabaho ko na yan ha. Oh, so, yung mga katrabaho ko, alam na kaya kong makontento. Diba? Stick to one ako. Hi Kim Chino, pa-shoutout naman asawa ko, naglalaba pa din kahit gabi na pero nakikinig sa Love Radio 24/7. Sabi ni Ryan. Ano pangalan ng asawa mo, Ryan? Basta, anong bembang? Naku, sinasabi ko sa inyo. Hi, ang sakit naman ng mga sinasabi mo nga tonight, Kim Chino. Ba't ba kayo nasasaktan? Yan ang problema sa inyo, no? Tanong kayo ng tanong. Uy, may point nga si Boy D. Hoy, Ryan, nakikinig. Hoy, Ryan, nanonood ka ng live stream ko. Nakikinig ka ng radyo. Para hindi gabihin yung asawa mo, di ba? Para hindi gabihin yung asawa mo, tulungan mo maglaba, di sana hindi ginabihan. Tama ka naman si Boy D. Di ba? Maglaba kayo dalawa, siguro hindi kayo ginabi, hanggang hapon lang kayo. Sabi ni Joyce, saan na si Boy P? Si Boy P lumipat na ng ibang departamento. Ang bago natin si Boy D. Yan. Shoutout mo naman, mahal, yung Wave 26 ng Concentrix. Oh. Shoutout natin ang mga taga-Concentrix sa mga bayaning puyat. Oo. Wave 26 ng Concentrix GBF Tower. Shoutout sa inyo. Pagkagaling-galing ng mga taong to. Pagkagaling-galing, ang lakas ng loob, di ba? Tsaka nakakatuwa dyan na sila pa yung most, di ba? Usually, ito yung mga call center agents dyan. Minsan na akong humawak ng mga call center agents because I was once an HR business partner. Yan. Kaya ang taas ng tingin ko talaga sa mga call center agents natin kasi ang lalakas ng loob. Very articulate, di ba? Shoutout sa inyo. Yung Wave 26 na niya na Concentrix, huwag kayong mag-aawul, ha? Sayang yung training nyo, mag-aawul kayo.
Saan dentist mo? Sa mga nagtatanong, I am with or it's Urban Smiles Dental Clinic. Who's taking care of my teeth. Where beautiful smiles are made. Urban Smiles Dental Clinic. Pareho kami ni Nicole Liala ng dentista. O ito, shoutout natin si Wiwi. Wiwin Loyola. Shoutout mo naman yung recruiter from BPO, 'di ba? Ayan, ito mag-a-agree to si Wiwin kasi recruiter. Actually, hindi ako recruiter, pero HR business partner. So part siya, kung magkaroon man ng attrition, part talaga. HR business partner, overall operation support 'yan eh. So, eto nga yung mga applicants, 'di ba? Syempre kapag natanggap na, magte-training 'yan. Kayo, kapag nakuha nyo na yung training bonus, kapag nakuha nyo na yung mga bonuses nyo after the training, biglang umaalis. Mali yun. Magstay kayo sa company kasi sayang yung training sa inyo. Tsaka kailangan nyo rin naman talaga ng experience. 'Di ba? Sayang sayang yung taon, sayang yung oras, sayang yung knowledge, 'di ba? Apply nyo muna sa ano ba tawag dun? May yung mga taga BPO diyan, ano tawag dun sa sa mismong site na, may specific term dun eh. Sa operations, ano tawag sa sa operation, sa production. Tama Ram. Apply nyo na sa production floor. Di ba? Sa production, yun na yun, nandun kayo ng team nyo. Nandun si TL. Apply din sa production. Hindi yung bibo-bibo lang kayo, attend lang kayo ng training, tapos mag-aawol kayo. Di ba? Apply ako PA mo, Kim Chino, kahit taga-paypay lang. Ay naku, Chean, masasayang lang yung oras mo sa akin. Tsaka ako independent. Kaya ko. Sanay ako mag-isa. Diyos ko, sa tagal kong mag-isa at sariling sikap. Kaya ko mag-isa. Totoo yung mga sinasabi mo tonight. Uy, Marilu, babay mahal. Maraming salamat sa Tama yan. Anyway, ang gandang gabi sa'yo, Kim Chino. Maraming salamat, mahal. Maraming salamat sa support. Anyway, Mal, it's time for me to say goodbye dito sa live. Pero wag kayong mag-alala, hanggang 9 p.m. pa naman ako sa 90.7 Love Radio Manila. Kaya oras na para bumalik kayo sa radyo. Makikinig kayo radyo. Di ba? Anyway, maraming salamat. Good evening. Mag-ingat yung mga bumabiyahe at yung mga nasa bahay na magpahinga, maligo, kumain, di ba? Tandaan nyo, wala kayong jowa para magsabi ng mga ganitong bagay sa inyo. Kaya ako muna ang jowa nyo hanggat single kayo. Anyway, maraming salamat, mahal. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag kang tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh.
Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question.
Single ka. course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, sama-sama.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera tsaka ni Titan Jen. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am, Okay. kasi sumusobra na. I've been hindi ma'am, pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba, okay na yun. Tatang mo kay Ang. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita. wala tayong message sa isa't isa ever since na Ibig pumasok ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Hindi ko na kailangan pa na magano. Si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya Sorry ako huli talaga. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Pagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan.
Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Ako po si Alex, trentahing tagapakinig mula pa noong 2008. Hanggang ngayon, kakaibang tuwa pa din ang nadarama ko tuwing naririnig ko ang mga boses ninyong parang laging may enerhiya ng alas 6 ng umaga kahit alas 10 na dito sa Middle East. Sinusundan ko pa din kasi kayo sa live at sa podcast. 3 taon na akong nagtatrabaho dito sa UAE bilang accountant. Masaya naman kahit may mga araw na parang paulit-ulit lang ang lahat. Sumulat ako para humingi ng opinyon ninyo. Ganito po kasi. 8 kaming magkakaibigan simula pa kolehiyo. Isa si Mark sa pinaka-ka-close ko. Lagi kaming magka-chat at nagtatawagan. Noong 2023, nagkita kami sa Hong Kong para sa isang barkada trip. Ay, sana all. Saan kayo nagkita para sa barkada trip? Hong Kong! Nagkita kami sa Spain. Espanya. Anyway, nagbakasyon talaga ako sa trabaho para makasama sila. Isa yon sa pinakamasasayang sandali ng buhay ko. Isang gabi nagkaroon kami ng senti mode. Naglabasan ng saloobin, pasasalamat at pagmamahal bilang barkada. Napansin ko na may mga patama at hinaing si Mark. Pagbalik ko sa UAE, nag-message siya. Kakalas na daw siya sa grupo. May mga luma pala siyang sama ng loob sa ilan sa amin at mga issues noon pang college na hindi daw naresolba. Naintindihan ko naman. Minsan talaga kailangan munang lumayo para matahimik ang isip at puso. Sinabi ko sa kanya na kahit kumalas siya sa grupo, mananatili akong kaibigan. Lumipas ang ilang buwan. Naging abala ako sa trabaho. Pag nagbe-message siya, minsan huli ako mag-reply. Minsan gabi na o kaya inaabot ng ilang araw. Sumama ang loob niya dahil hindi daw ako nagre-reply agad. Hindi ko din daw siya binate nung birthday niya at noong Pasko. Chinek ko yung thread namin. May mga messages din naman ako na hindi niya nasagot pero hindi ako nagtampo. Alam ko namang busy din siya sa business niya. Isa pa, may kanya-kanyang mundo kaming lahat kaya nagulat talaga ako sa mga sumbat niya. Napuno ako kaya sinagot ko. Sabi ko parang sobra na. Para siyang baby na ang daming demands. Lagi niyang kailangan ng atensyon at validation. Wala siyang konsiderasyon sa pinagdadaanan din ng ibang tao. Ngayon hindi na kami nag-uusap. Magkaibigan pa din naman kami sa social media pero hanggang doon na lang.
Ang tanong ko po, dahil ba sa panahon ngayon ng teknolohiya, sukatan na ba ng tunay na pagkakaibigan ang bilis ng reply? Yung kung gaano ka kabilis mag-heart react? O kung ilang beses kang nag-message sa isang araw? Para sa akin po kasi, hindi. Hindi kailanman naging sukatan ng koneksyon ang dalas. Kahit gaano pa katagal ang pagitan ng pag-uusap, kapag tunay ang samahan, isang kumustahan lang sapat na. Kabado ko ngayon kasi magkikita ulit kami sa kasal na isa naming kabarkada sa Feb. Sana naman wala kaming awkwardness ni Mark. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Alexander. Alex, wala na kami sasagot kasi sinagot ko na yung tanong mo. Actually, sa totoo lang, Alex, tanong mo, sagot mo, di ba? Ikaw na din naman ikaw na din naman nagsabi. Hindi dapat maging basehan yung bilis ng pag-reply, bilis na mag-heart react, na dapat kapag tunay kang kaibigan, na iintindihan mo ng kabisihan ng isa't isa. Kung tunay kang kaibigan, na dahil isang kamustahan lang, magiging okay na ang lahat. O ano pang issue natin dito? Sinagot mo na rin naman. Tanong mo, sagot mo. Correct ka! Diba? Pero alam mo, kasi iba-iba talaga kasi ng uri ng tao. Hindi naman natin pwedeng i-invalidate yung feelings ni Mark. Yeah. Yun din naman talaga. Actually, kung tutusin, may isip din talaga natin na ang babaw naman ni Mark. Ano to si Mark? Walang ibang kaibigan? Pero what if wala din talagang iba? Ikaw lang yung... Ikaw lang din talaga yung nagtsatsaga. Yan. Correct. Totoo. Tapos, alam nyo naman po mga kabisyo na sometimes yung hindi pag-reply nagiging dahilan para magkaroon ng mental health issue. Yeah. And 'di ba hindi man nakakatawang mang isipin para sa iba or ang babaw man isipin para sa iba, pero hindi talaga natin lubos maintindihan kung gaano ka iba-iba yung level ng mental health concerns. Tama. So kung iintindihin natin si Mark, nandun talaga siya eh. Mukhang mentally hindi siya yung talagang kampante lagi. Kasi tingnan mo kung babalikan natin, no, as a psychologist for today. Yeah. Yan. Mamaru at mamagaling na naman. Kung titignan mo yung history niya with yung former friends, na for sure, para magkaroon kayo ng barkada trip sa Hong Kong, ibig sabihin ito, nagtatrabaho na kayo. Ayan. 'Di ba? May mga negosyo na. May mga negosyo na, ayos na yung mga buhay ninyo. Pero para maiungkat pa yung mga unresolved issues at para mag-friendship over pa siya, 'di ba? Kahit na ang tagal na yung lumipas, ibig sabihin, siya talaga yung person na dinescribe mo, always in need of attention and always in need of validation. Well, for some, kung titingnan May ganun nila, talaga. napaka-selfish namang itong Mark. Na gusto niya Sarili niya lang agad-agad niya iniisip. sarili. Pero yun nga, ang sinasabi ni Nicole na what if talaga na ikaw yung emotional haven niya. Correct, Na ikaw lang ang totoo. nakakaintindi, sinaraduhan na siya ng kasi nabubuisit na eh. Oo. Kahit sino ba naman, totoo lang kung ganyan na agad-agad may kaibigan ka. Ang Oo. clingy-clingy. Kasi ikaw may inasikaso ka naman, may problema ka rin din sa buhay. Tsaka parang ang tanda mo na, friend. Ano ba? Diba? Parang ganun yung gusto mo sabihin eh. Kaya lang nga, hindi lahat talaga mentally stable na okay, na nagigets nila na I'm medyo mature na ako. Hindi eh. Hindi talaga ganun. Iba po talaga yung development. Kung iintindihin natin si Mark. Ayan. Ang problema lang din kasi kung minsan, kahit paano may ambag din naman tayo. Kasi laging nandyan lang tayo to make him feel good. Hindi natin tinuruan na you have to be independent. Na kung paano niya haharapin yung problema niya. Kasi parang nandyan lang tayo. Okay lang yan. Taga-bigay. Oo, yan. Taga-support, diba? Nagbigay lang tayo ng fish. Yan, Hindi natin diba? tinuruan paano How to mag-fish. fish. Yan. Oo. Na dumating yung panahon na busy ka na, wala ka ng time magbigay ng fish. Na kung sana, naturuan siya how to fish, kahit wala ka, okay lang siya. Yan. Yun. So, sa tingin ko, kung gusto mo talagang tulungan si Mark, no, maganda kung magre-real talk ka sa kanya na i-process yung ganitong klaseng paraan ng pag-iisip ni Mark. Sabihin mo, aliwanag mo sa kanya, hindi lahat ng tao 100% merong oras para sa'yo. Ayan. Hindi talaga, honestly, maski naman sa mga asawa natin maski sa mismong partners natin, even to our kids, we try as much as we could to be there for them 24/7. Kaya lang,
anong gagawin natin kung may work? Oho. May mga period na hindi talaga tayo makontak kasi napaka-importante nung meeting, hindi talaga tayo ma-reach, 'di ba? Dapat alam din lang nila na pag may mga moments na ganun, kaya nila yung sarili nila o gagawa nila ng paraan. Oho. May plan A to Z sila. Tama. Ganon. Alam mo, para maintindihan din natin ang mga kagaya ni Mark, may mga tao kasi na kinakailangan ng emotional support eh. Yeah, meron talaga, Like totoo. for example, yung iba, yung emotional support nila ay yung mga aso nila. Mm. Na kapag nawala yung aso nila, halos hindi sila mapakali. Correct Pag ka. may nararamdaman, tahimik yung aso nila, nag-worry na sila. So same with Mark, yung hindi mo pag-reply, kasi ikaw yung emotional support niya, dependent siya sa'yo Correct bilang ka. kaibigan, tapos hindi mo masagot, hindi mo man lang ma-acknowledge yung ano niya, yung tanong niya, yung mga special na birthday, Pasko, masama na yung pakiramdam nila. May ganun talaga eh. Medyo special talaga yung treatment para sa kanila. Pero hindi naman, sabi mo nga Jegs kanina, hindi naman pwedeng lagi na lang din natin talagang ibe-baby. Ayan, Yun, totoo. actually, Alex, sa'yo din naman talaga nang galing lahat eh. Sa'yo din nang galing yung term na, parang sinabi niya yun eh, na para siyang baby na kailangan Oo. asikasuhin, di ba? So, Nandiyan ka palagi. correct Kasi ka. hindi nyo rin tinuruan Oo. na maging independent din si Kuya Mark. Parang sa mga kids natin, 'di ba? While gusto natin silang gawin natin lagi para sa kanila lahat ng mga pwede nating magawa para sa kanila. Yes, pinapakita natin na sinusuportahan natin sila. Ramdam nila 'yon. Oho. Kaya lang ang kakulangan doon, hindi natin talaga sila tinuturuan na maging matatag. Tama. Kasi lagi na lang iniisip, lagi naman nandyan si Mommy. Oo, yun. Pag may pero ako para sa akin walang problema doon. Dapat naman talaga Oo. maisip nila na laging nandyan si Mommy or si Daddy is always there to support and to help. Totoo naman din 'yon. Dapat yung ma-feel ng mga anak natin na we are there. Yeah. Pero ang katotohanan, hindi talaga tayo laging nandyan Oo. para sa kanila. Mauna tayo. Yun ang tamang flow ng life. Kung sino po yung mas matatanda, mauuna po. At Ayan. gusto po natin na kapag umalis na po tayo sa mundong ito, Settled na sila. kaya nila yung sarili Oo. nila. Kaya as early as now, pwede natin silang ilagay sa sitwasyon na parang, you're on your own ha. Walang may tutulong si Mami at si Daddy. And from that siguro, matitrain na rin din sila. Same with sa Matuturuan mga na din. kaibigan. Na Mark, hindi lahat ng oras nandito kami mga kaibigan mo. So kailangan I-real talk mo na. Correct. Oo, dapat talaga i-real talk mo siya. Sasabihin mo talaga at hindi lahat katulad ko na kaya kang intindihin. 'Di ba? Kasi medyo naiinis ka na nga ngayon pero iniintindi mo pa rin. Oo. 'Di ba? Kasi to the point na nagsulat ka pa sa Kaya Burnay. nga, ibig Worry sabihin, ka rin din yun. correct. Concern ka rin. Iniisip mo pa din siya Kasi kung Oo. wala ka naman talaga ng care sa kanya, ang maiisip mo lang talaga para naman tanga. Tanda-tanda na, baby pa. Tapos hindi Diba? ka mag-worry kung magkikita mo kayo. Kung hindi Correct. mo pansinin, bahala Hindi, siya. siya, Oh, di ba? yun. Hindi Obviously, you care for the person. So, kung talagang nandyan yung true na care, real talk mo siya talaga na, Mark, sa buhay, minsan kailangan talaga maging mag-isa. Parang katulad ng yung group projects, let's say, o kaya sa school. 'Di ba? Ini-expect mo lagi na parang pagpilian ng kapartner, ikaw yung pipiliin kasi ikaw yung kaibigan. Oho. Hindi ikaw yung pinili. Ganun talaga sa buhay. Ayan. Hindi ka laging pipiliin. Parang, Ano gagawin mo? Parang mas malinaw yung sa PBB. Ayan. Diba? Oo. Na si Isner, di ba? Oo, hindi pinili. Oo. Akala pipiliin, pero hindi siya yung unang pinili. Kasi ganun talaga yung buhay. Masakit man, pero kailangan din talaga nating tatagan. So, yun yung kailangan malaman ni Mark. Kasi baka wala pa nag-real talk sa kanya, baka lahat binaby din siya. Ayan, umiiwas, parang ganon. Oo, parang ayoko na lang intindihin, bebebihin ko na lang kasi mas madali. Kasi honestly, mas madali ang pag-baby kaysa Oo. mag-real talk. Correct. Yung oo. pabayaan, mas madali For example, for us parents, Para tapos na. correct, para tapos na. Halimbawa, gusto mong turuan yung anak mo na pag wala siyang assignment or pag hindi siya nagseryoso dyan, 'di ba? Ang ending nito pangit yung grades niya. Pero mahirap yun yung pabayaan. Oo. Mas madali yung i-baby. Ako na lang gagawa. Para tapos Para na. tapos na. Kasi sa Diba? tuturuan mo Kesa siya. tuturuan kita o kaya pabayaan kita, mas masakit sa ulo yun. Akin na nga. Ako Oo, na. 'di ba? Kasi mas madali, ako na nga gagawa. Oo. Pero tinuruan ba natin sila? Yan. Hindi natin sila tinuruan. Tinulungan natin sila at the moment. Oo. ATM. Pero
Eventually, paano pag wala ka? Oh, tinuruan mo sila hindi para sa kanila, for your own convenience. Correct. Para matapos na tong paghihirap Oo. natin para pares ako nagagawa, 'di ba? O ang talo dito, sinong talo? Ayan. Di yung anak po natin. So Correct. ganun din. And at the end of the day, si Mark din yung talo dito. Kasi paano kung halimbawa ikaw nagsawa ka na din talaga sa kanya? And tingin ko itong hindi nyo pansinan for a while. Tingin ko magandang break din ito for Correct. both na Tama. ikaw hindi ka totally maubos. Andun pa rin yung concern mo kaya nga sumulat ka sa Burnay. At the same time din kay Mark, parang at least maintindihan niya. And then time comes na halimbawa mag-uusap uli kayo, magkikita kayo, dun muna i-real talk. Doon na. Tsaka ikaw na yung kung halimbawa awkward, medyo. Dahil ikaw naman yung medyo mas malawak ang pangunawa. Ikaw na yung mauna. Para hindi na awkward. May reason yan kung bakit kuminsan yung mga tao na inaayawan na ng iba sa atin na pupunta. May reason yan eh. Kasi tayo yung mas may mahabang pasensya. Tayo yung mas nakakaintindi. Meron tayong extra eh. Tama. Meron tayong extra pillow na kanilang iiyakan, 'di ba? Extra shoulder to cry on, extra ears para sa kanila, 'di ba? So, ikaw na lang din muna yung umintindi. Ayan. Mahirap rin maging nasa sitwasyon ni Mark. Oo naman. Kasi parang feeling ko kay Mark, feeling alone siya lagi, kahit hindi naman. Oo. 'Di ba? Kasi always in need of validation. Always in need of pag nag-message ako sa iyo, kailangan may reply ka kaagad. Oo. Overthinker din ito si Mark. Mahirap maging overthinker. Or baka may mga tao din kasi na laging nagsasabi, nag-aantay lang din na sabihan siya, walang nagre-real talk. Walang nagre-real talk sa kanya. Oo. May mga tao kasi alam nila na binibaby lang sila eh. Totoo. Kaya minsan nabubwisit din sila. Correct. 'Di ba? So i-real talk mo na. Ano ba Oo. man? Ako concerned talaga ako sa iyo dahil bilang concerned ako sa iyo, ito ang natin. Oo. Ito yung ating action. Ano Ito man ang gagawin magiging natin. reaction ni Mark, at least sinabi mo na yung concern mo, pero kung hindi niya matanggap yun, wala ka na magagawa. Oo, at least you did your part. Oo. Diba? May hangganan din kasi yung pwede natin gawin eh. Correct. Basta ang importante, sinabi natin. Kasi pag hindi natin sinabi, at hindi tayo nag-explain, wala tayong ginawang parte. Tama. Diba? O good luck sa'yo at sana, huwag naman kayo maging awkward, nakakatawa naman. Magkainan na lang kayo at inuman, diba? Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Love Radio. Basic! Morning call. Morning Teats! Sa Feel Good Morning! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kimchi Chino! Upa!
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Dear Love, araw-araw sa Love Radio.